Hey guys, welcome back to my channel. And for today's video, what I'll be sharing with you guys is some tips for incoming freshmen out there to help you guys to survive this first year. If you guys are interested in this video, just keep on watching. So I made some list na may share ko sa inyo na mga natutunan ko na na possible na maka-help sa mga incoming freshmen out there para ma-survive nyo ng maayos at masaya yung school year na darating ngayon. First na natutunan ko, you must learn to manage your time. Kasi sobrang precious ng time. Sabi nga ng isang saying, time is gold. Yes, naniniwala ako doon na time is gold kasi every minute, every hour, every second of the day, important siya. Kasi kapag sinayang mo yung oras na to na dapat gumagawa ka ng certain na bagay, mas inuna mo yung mga hindi naman importante, for sure hindi mo magagawa ng tama at maayos yung mga dapat mong gawin. And you must learn to manage your time sa studies mo, sa friends mo, sa family mo. And kung may love life ka man, kailangan mo talaga ma-manage yan. Kailangan mo silang bigyan ng oras, pero dapat ma-manage mo sila ng tama at maayos. Kasi hindi pwedeng puro ka lang friends. Paano naman yung pag-aaral mo? Siyempre, mapapabayaan mo siya. So, dapat equal yung pagbibigay mo ng time sa kanila. Next tip is, you must be friendly. Hindi ako masyadong friendly kasi sobra talaga akong mahihain and sobra ako nahihiyang mag-approach sa ibang tao. Pero I've learned na dapat naging friendly ka sa college or kung senior high ka pa lang or kung newbie ka sa school na papasukan mo this school year kasi sobra siyang makakatulong sa pag-survive mo sa school na yon. Kasi kapag naging friendly ka, mararamdaman mo na parang welcome ka sa environment na pinapasukan mo or may welcome ka sa school na pinapasukan mo. And sobra talagang malaking tulong yung pagiging friendly kasi kapag nahihirapan ka sa isang subject na to, pwede kang magtanong sa ibang tao kung paano to gawin, kung ano ginawa niya sa ganitong subject, kung paano yung activity niyon. So, dapat naging friendly ka talaga. Next is be with the positive people. Be with the people who influences you in a good way. Kasi, sobrang talaga nakakatulong ng mga tao sa paligid sa mga ginagawa mo. Kasi, kapag sobrang toxic ng mga nasa paligid mo, magre-reflect yan sa mga output mo. Pag napapaligiran ka ng mga positive na tao at kasama mo yung mga taong sobrang naka-influence ng tama sa'yo, di mo mararamdaman yung pagod at hirap ng pag-aaral. Pag napapaligiran ka rin ng mga good influence na tao, and for sure masasurvive mo ng maayos yung SEM or yung buong school year and mali mo makagraduate pa kayo ng sabay-sabay at on time kapag yung mga friends na napili mo is sobrang good influence kasi sa college hindi pwedeng pa chill-chill ka lang, dapat hardworking ka rin. And dapat na-influensyahan ka rin ng mga tao sa paligid mo or mga kaibigan mo na makapag-aral ng mabuti. Next tip is give time for yourself. Ito, aminado ako na hindi ko ito masyadong nagawa nung first year ko kasi sobrang talagang wala akong time kasi sobrang dami kong ginagawa and sumali pa ako ng mga extracurricular sa school. So, I believe na dapat you must give time for yourself kasi sobra kang mahihirapan and sobra kang matotoxican sa buhay mo kapag sobra ka lang nag-aral, dapat bigyan mo rin ng time yung sarili mo na makapag-unwind and dapat mabigyan mo rin yung time na sarili mo na makapag-relax kasi sobrang unhealthy kapag hindi mo nire-relax yung sarili mo, so baka talagang mapapagod. And dapat bibigyan mo talaga ng time yung sarili mo. Kahit simpleng pagmamanicure, pedicure, sobrang laking tulong na nun. Sobrang magandang reward din sa sarili mo kasi sobrang ka nag-hard work sa SEM na to or sa week na puro quizzes or exams nyo. And last tip, always pray. Always talk to God. Always say thank you na na-survive mo yung exam na to. Kung di ka man nagkaroon ng mataas na grade, always say thank you kasi ginaid ka niya para makasagot ka ng maayos and para makapag-review ka ng maayos. Always ask the guidance of the Lord whenever you need help. Always pray and always ask for His guidance para mag-guide ka niya sa tamang path and hindi ka mapawariwala. So that's it guys for this video. Sobrang seryoso ng video na to. Sana nakahelp ako sa inyo. Sana nabigyan ko kayo ng mga maayos na tips at
Sana makatulong yung mga tips na nabigay ko sa inyo para ma-survive nyo ng maayos yung upcoming na school year. And sana maging masaya talaga yung school year nyo katulad ng akin. Yun lang guys, always study hard. And kasi may mga nagpi-PM sa akin na ano daw yung mga tips sa ganito. And syempre sinasabihan ko sila ng mga tips ko. And sobra ako natutuwa kapag sinasabi nilang sobra ako nakakatulong sa kanila. So, sobrang saya lang kasi kapag nakakatulong ako sa ibang tao na share ko sa kanila yung mga tips na laman ko nung first year ako. So, yun lang. Yun lang. So, seryoso ng video na to, gosh. So, that's it guys for this video. Hope you guys like this video. If you did, subscribe to my channel. And see you on my next one. Always study hard, guys. Bye!